May strong intimidating personality ka ba? Paano mo malalaman kung ikaw ay isa sa mga taong may strong intimidating personality? Yan ang pag-uusapan natin sa araw na ito. Merong siyam na pwede kang tignan o pwede kang pagbasihan para malaman mo kung ikaw ay isa sa mga taong may strong intimidating personality. Pero syempre, pag natin simulan yan, subscribe to my channel and click the notification bell. At kapag ka click mo yung notification bell, meron po dyang salitang all. Click nyo po yung all. At bakit? Para anytime na mag-upload po ako ng mga bagong video, mga bagong update, is kaagad-agad po ninyo mapapanood. At kapag napanood mo yan, syempre updated ka na. Shout out and thank you kay Ka-Birds. Bebe Jane Sibitero. Joy Rilio, France TV, at Ananas. Thanks for support! So, dahil dyan, simulan na po natin. Mapagpakumbaba at mabait. Nagagawa ng taong itong magpakumbaba, lalo na kapag ka nagkamali siya. Pero hindi dahil nagkamali siya kung bakit siya nagpapakumbaba. Maliman siya o siya man ang tama, lagi siyang nangunguna sa paggawa ng hakbang para magkaroon ng kapayapaan o magkaroon ng pagkakaayos ang dalawang panig. At kapag ka niya to, syempre, anong nagkakaroon? Nagkakaroon siya ng peace of mind, na ibabalik niya yung kapayapaan sa kanyang isip at puso, nakakabalik na siya sa normal niyang gawain. Mabait din ang taong ito. Paano siya naging mabait? Ikaw ba yung tipo ng tao na mabait ka dahil mabait din ang mga tao sa paligid mo? Ang taong ito na may strong intimidating personality kahit na ang maraming tao o ang lahat ng tao sa paligid niya ay gumagawa ng mali sa kanya, patuloy pa rin siya sa paggawa kung ano ang tama. Hindi niya binabago kung ano yung ginagawa niya. Basta kung ano niya, alam niya kung ano yung tama, tuloy-tuloy niya lang itong gagawin sa kabila ng mali ang ginagawa ng mga tao sa paligid niya. Hindi mahalaga sa kanya kung nasusuklian man ang kabaitan niya. Dahil alam niya, kahit saan siya pumunta, ang mga tao ay sadyang ganyan. Gawan mo man ang mabuti, talagang may pagkakataon na hindi nila masusuklian ang ating ginagawang kabutihan. Ayaw sa pansin. Ikaw ba yung tipo ng tao na sa dami ng nagagawa mong maganda at mabuti, ay walang nakapapansin nito o walaman man lang bumabati Kapag nangyayari sa kanya yan, hindi yan nakakaapekto sa kanyang performance. Instead, mas gumaganda at umaayos pa ang kanyang performance. Ang marami sa atin sumasama ang loob kapag hindi napapansin. Iba ang taong ito. As long na hindi siya napapansin, as long na hindi siya binabate o binibigyan ng papuri, mas gumaganda at umaayos ang kanyang trabaho may paninindigan. Paano nagpapakita ng paninindigan ang taong may strong intimidating personality? Pagpalagay na lang natin, merong kang, ang taong ito ay merong isang bagay na gustong gusto niyang makuha. At para makuha niya ang mga bagay na ito, alam niyang may magagawa siyang mali o merong mga taong masasaktan. Kapag kaganon ng sitwasyon, hindi ipipilit ng taong ito na kuhain ang bagay na gustong gusto niya, kung meron din link siyang masasagasaan o meron ding masasaktan sa paggawa niya ng mga bagay na ito. Naninindigan siya kung ano yung tama. Alam niyang tama na hindi makasakit ng kapwa. Alam niyang tama na gumawa palagi ng tama at doon maninindigan ng taong to makuha man niya o hindi yung bagay na gustong gusto niya. Namimili ng kasama o kaibigan? Opo, ang mga taong may strong intimidating personality is namimili ng kasama at kaibigan. Dahil alam po nila na dapat silang makitungo sa mga taong katulad nila ng mindset o yung mayroong mga magagandang reputasyon o mga gagandang impluensya. Kapag kaalam nila ng isang tao is hindi magiging mabuting impluensya, gustong gusto man nila ang taong ito, ito po ay kanilang lalayuan. Dahil alam po nila, sa kahuli-hulihan, ito po ay makakapagpahamak sa kanila o hindi makakabuti para po sa kanyang pamumuhay o sa kanyang buhay. Kaya gustong gusto man niya ang taong ito, iiwasan at lalayuan niya dahil alam niya na sa katapos-tapusan hindi magiging maganda ang resulta ng pakikitungo niya rito ayaw sa chismis. Baka naman ang iyong kaaway is merong balita o nachichismis sa panahon na ito. At sa oras na napabalita o napachismis ang kaaway mo ito is kaagad-agad kang magkukumento o sasali sa kausapan dahil kaaway mo ang pinag-uusapan. Ang isang taong may strong intimidating personality, kahit pa kaaway niya ang pinag-uusapan, hindi-hindi ito sasali sa chismis. Bakit? mas nasasaktan siya o nasasaktan siya kapag ka nasasaktan ang iba. Kahit kaaway niya to, alam niyang hindi maganda na pinag-uusapan ng iba nang hindi sila kaharap o nang nakatalikod sila, nasasaktan siya para dito. Hindi lang siya nasasaktan, nakararamdam din siya ng lungkot dahil sa nararanasan nito sa panahon na siya ay pinagchichismisan. Alam niya din kasi ang nasusulat na kung ano ang gusto mong gawin sa iyo ng kapwa mo, yun din ang gawin mo. Kaya hindi niya ginagawa ang mga bagay na ito hanggat maaari dahil alam niyang ito ay hindi tama. Pranka at derechahan Ang pagiging pranka at derechahan ng taong ito ay hindi basta-basta lang sabi ng mga nakasasakit na bagay. Bago siya maging pranka o derecha sa isang tao, pinag-iisipan niya itong mabuti pinag-aaralan at inobserbahan ng mahabang panahon. Bago siya magsalita, sisiguraduhin niyang tama ang detalye at maiiwasan niya na masaktan ang kanyang kausap. Ang mahalaga, masabi niya rito ng tama, masabi niya ng derechahan kung ano ang gusto niyang sabihin na ikabubuti niya at ikabubuti ng taong kausap niya. Dahil actually alam niya ang dahilan kung saan nagsisimula ang chismis. Instead na idiretso sa tao o maging prangka sa isang tao kung kani-kanino idinadaan o kung kani-kanino sinasabi ang mga bagay-bagay hanggang sa nauuwi o napupunta na ito sa chismis. Matapang at walang takot. Ang isang taong may strong intimidating personality, ang kanyang pagiging matapang is hindi yung tipo na matignan lang is susugod na kagad is yung hindi lang ma, ma, may marinig lang na isang bagay tungkol sa kanya is kaagad-agad nang nagre-react. Ang kanyang pagiging matapang o ang kanyang pagiging walang takot ay makikita sa mga panangkailangan ng kanyang leadership na kung saan mangunguna siya sa isang bagay na gawin ito upang malaman niya kung paano ito magagawa ng mas tama ng mga tao na kasunod niya o mga tao mga sumusunod sa kanya. Alam niya man ang magiging resulta o hindi ng isang bagay, ang mahalaga nang una siya rito na nagpapakita ng kanyang tapang at walang takot. Mabilis sa lahat ng bagay, lalo na sa pag-move on. Paano natin masasabi na ang taong may strong intimidating personality is mabilis lalo na sa pag-move on? Lahat tayo ay dumadaan sa iba't ibang problema at iba't ibang pagsubok. At kapag sinabi ng taong ito na nakamubo na siya, makikita to sa kanyang pananalita sa kanyang kilos at gawa. Ito yung mga bagay na madaling sabihin pero mahirap gawin. So balit ang taong ito kapag sinabi niya ng nakabubo na siya, hindi mo na maririnig sa kanyang bibig na sinasabi pa niya ang issue may kaugnayan sa mga bagay na ito. At makikita nyo sa kanyang kilos, gawa, pananalita at sa kanyang mata na nakalimutan na niya ang mga bagay na ito at ready na siya sa second stage o sa susunod na stage ng kanyang buhay. At syempre ang panghuli, may goal at layunin ang taong ito. Ang taong ito is makikita mo sila yung mga taong talagang nakaplano ang mga bagay-bagay sa buhay merong pangarap, merong mga goal na sinusundan, na merong mga pangarap na gustong makuha. Ito yung mga taong may strong intimidating personality. Paano natin masasabi na meron silang goal o merong layunin? Yung kanilang mga ginagawa sa araw-araw, yung kanilang pagpaplano sa araw-araw, makikita mo na papunta ang mga bagay-bagay na ito sa kanilang goal. Na, na kung saan, yun yung nagiging dahilan kung bakit nakukuha nila yung kanilang pangarap o yung kanilang goal. Kaya kapag nakuha nila to, nakukuha nila ang mga ito, mas lalong i, i intimidate ang mga tao sa kanila. So, ayan mga birds. nangin po lahat yung pinag-usapan natin na kung saan yaan po yung mga sign o yan po yung mga pwede yong pagbasihan para masabi po ninyo na kayo po ay merong strong intimidating personality. Sa so, siyam na yan, apat o lima dyan ah, ang nagagawa nyo, isa ka po sa mga taong may strong intimidating personality. So, comment down below mga ka-bergs kung isa ka sa mga taong merong apat o lima na merong mga sign na ikaw po ay isa sa mga strong intimidating personality. Kaya sa susunod mga ka-bergs, abangan po ninyo yung topic natin na bakit ba kapag may strong personality ka, is marami ang naiinis sa'yo o kinaiinisan ka at nilalayuan. So, mga kabirish, yan po yung pag-uusapan natin sa susunod. Kaya, abangan nyo po yung ating susunod na upload. Siyempre, click the notification bell, mga kabirish. Subscribe to my channel para po maging updated po kayo at mapanood nyo po kagad yung ating ia upload And I guess that's it for today. Thank you very much for watching! Ang bawa, subscribe to my channel and click the notification bell para lagi po kang updated.